Malaking papel ang ginagampanan ng agrikultura sa ating bansa. Pangunahing sandalan ito ng ating mga kababayan para sa kanilang pamumuhay. Isa mang biyaya sa atin ang tropical na klima na nanatili pa ring banta sa lahat ang nagbabagong panahon at paglaki ng populasyon. Ang panrehiyong tanggapan ng kagawaran ng pagsasaka ay itinatag sa lalawigan ng Camarines Sur sa bayan ng Pili. Sakop nito ang mga probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Sa ngayon, ito ay pinangungunahan ni Regional Director Rodel P. Tornilla. Dala ang mandato na itaguyod ang kaunlaran ng agrikultura at pangingisda sa rehiyon. Ang pinaka-major objective ng mga programa ng Department of Agriculture, katulad ng ating rice program, corn program, high value crops development program at livestock and poultry program. Kasali din po dito yung organic agriculture program at halal food industry development program. Ang kagawaran po ay tumutulong sa ating mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbibigay ng production support services at pagtataas ng kamalayan sa makabagong teknolohiya upang matulungan natin ang ating mga magsasaka at mangingisda kasama na ang pribadong sektor na maiangat ang kanilang pamumuhay. Kasama po dito ang pagbibigay ng infrastructure support at pagbibigay ng mga makabagong makinarya. Sa patuloy ng pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan, mga pamantasan at iba't ibang sangay ng ahensya, patuloy na napapalawak ang programa para sa ating mga magsasaka at mangingisda. Malaking tulong sa mga magsasaka ang malawakang implementasyon ng programa at larawan ng tagumpay ng kagawaran ang bawat magsasakang nagkamit ng magandang buhay sa pag-aagrikultura. Sa patuloy na pagbabago ng panahon, di maiwasang magbago ang direksyon at estratehiya ng kagawaran ng pagsasaka sa Rehiyon 5 na ginawang mas produktibo at nakabatay pa rin sa kanilang layunin. The Field Operations Division ensure proper and efficient implementation of various interventions to support the agriculture sector and to attain food sufficiency. These are made possible through the implementation of various banner programs such as rice, corn, high-value crops, livestock and poultry, and organic agriculture. Each banner program has varying interventions to augment the needed assistance of our farmers, such as production services on the provision or distribution of various farm inputs like rice, corn, and assorted vegetable seeds, various planting materials, fertilizers and other soil ameliorants, biocontrol agents, drugs, biologics, and animals. Meron pa kaming tinatawag itong locally funded program, yung SAAD or Special Area for Agricultural Development. Yung framework kasi ng SAAD, yung poorest provinces ng Bicol Region. Nag-profiling tayo. Pinofile yung mga farmers kung ano ang kanilang mga pangangailangan. Sila ay aalagaan ng 3 taon hanggang makaangat or makaahon sila sa kahirapan. Ang isa pong nakaka-apekto sa ani at kita ng farmers dito sa Bicol ay yung regular na pagkakaroon ng mga sakuna tulad ng bagyo, baha, tagtuyot. Lagi po tayong handa. Regular po sa programa natin ngayon ang merong mga buffer stocking ng mga inputs. Meron din po tayong sinasagawang mga regular na monitoring at pag-iikot para malaman yung totoong kalagayan ng mga farmers. One of our function also is to conduct surveillance for animal diseases and plant diseases in order to protect agriculture producers and contain the spread of certain kinds of diseases like the African swine fever and fall armyworm. Now we aim to be more precise in terms of the development of technologies as well as the dissemination and the adoption. So kailangan yung susundin nilang mga pamamaraan sa pagtanim yung mga moderno.
Ang DA at ACPC ay maraming agri-credit na ini-implement. Isa nito ay ang KAYA, Capital Access for Young Agripreneurs. Ito po ay para sa mga millennials. Mayroon pa tayo ng ANYO, Agri-Negosyo Loan Program. Para sa mga individual, pwede pong makaloan up to 300,000. Para sa mga may negosyo, pwede umutang up to 15 million. Payable in 5 years, zero interest. Mayroon tayong Expanded SURE Program. Para sa mga individual, pwedeng makautang ng 25,000 at para sa mga agri-entrepreneurs, gaya ng ating mga RPC, yung mga processors, ay pwedeng umutang ng hanggang 10 million, payable in 10 years, zero interest. Ang Department of Agriculture is into updating ng ating RSBSA through the National Farmers and Fisherfolk Information System. Dito po kasi ating nilalayon na lalong mapaigting po ang pag-i-implement ng mga agri and fishery programs and projects through these CSOs. Magiging minimum requirement na po to para kayo ay mabigyan kung anumang intervention na pwedeng maibigay sa inyo ng Department of Agriculture. Sa loob ng mahabang panahon, naabot ng kagawaran ng agrikultura sa Rehiyon 5 ang hangarin nito na seguridad na pagkain sa lahat, kasabay ang masaganang ani at mataas na kita para sa ating mga magsasaka at mangingisda.